I will be doing this unboxing of Casio Fx570Es Plus dahil bawal nang gamitin sa boards ang 991ES Plus. Kaya bumili tayo ng 570 dahil yun yung mas malapit na functions na meron ang 991. Dahil parehas sila na may 417 functions, bukod dun, ang kaibahan nila is yung battery. Sa 570, ang battery niya is AAA. Unlike sa Casio Fx991 is two-way power. Meron siyang solar. Yan. Bukod dun, wala na. So, ito na nga. Bumili ako sa PANDAYAN. Ang price niya is 1,102. Yan yung likod niya. So, yun na nga. Buksan na natin siya. Ito yung laman niya. Ito yung calcu. Then, ito yung user's guide. Yan. Kung mapapansin nyo, sa guide niya, parehas lang na nakaprint 570 at 991. Kasi parehas lang naman sila ng function. Yan. Buksan natin. Yan siya. Kung mapapansin nyo, parehas lang din naman. Parehas na parehas. So, ipag-compare natin. Meron ako ditong 991ES Plus. Yan siya. Yan siya. Tingnan nyo. Parehas lang, di ba? Wala lang siyang solar. Dito sa may taas. So, buksan natin. Yan. Try natin yung mode kung may kaibahan. Same lang. Tignan natin yung setup. Diba? Pares lang. Yan. Bukod doon sa mga functions, pares lang din sila. Siguro magmamatter na lang sa bilis ng pag-compute tong 570. Tingnan natin likod. Yan siya. So, yun lang. Thanks for watching.